mother's love will always have a place in our heart. Hashtag mother's love, hashtag sorpresa kay nanay. Hello world and hello Bicolandia. Muli na naman kaming nagbabalik para magdala ng sorpresa at saya sa inyong mga tahanan. And today, it's already 3:30 in the afternoon and we are traveling all the way to Hobo, Minalaba, Camarines Sur. And syempre, samahan niyo ulit ang inyong lingkod. This is your one and only host, Michelle, aka Ate Mitch, ang inyong JFS with Surprise Ambassadors. At ngayong hapon, nandito kami sa Hobo, Minalaba, Camarines Sur para surprisahin ng isang napakaswerteng nanay na magsi-celebrate ng kanyang ika-79th birthday. Sino kaya si Mami at ano ang mga regaling ibibigay natin sa kanya? Tara, alamin natin dito sa kanan. So mga ka-JFS, unahin na natin ang ating package ngayong hapon. Huwag natin kakalitang ibigay sa kanya ang cake na ito na napakatamis naman. Siyempre, kasama ng moment natin mamaya, babasahin natin ang card na ito para kay Mami. And siyempre, ang bouquet na meron tumataginting na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos. And syempre, last but not the least, haharanahin siya ng ating surprise harvista na si Kuya Gab. And these are all packages for this afternoon. More of the packages. If you continue to support us by liking our social media account, we are the JFS Petals and Services. Patuloy na ginagaya pero hindi nakokopya. Like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We do just great, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay ninyo? Magpabook na kayo, i-like nyo na ang video na ito at i-share. Tara na sa Hobo, Minalaba, Camarines Sur, JFS. I am back, di ba? Makakasama ulit ako ngayong hapon. Siyempre ako ulit ang inyong host ambassadress, si host Michelle aka Ate Mitch. And ngayon, nakita na namin ang bahay ni Mami Herminihilda. Tama ba ang pronunciation ko? Siya ang ating surprise birthday celebrant ngayon at isa-surprise siya ng kanyang anak na si Ma'am Ami Anselmo. So mga ka-JFS, magbabalik kami mamaya. Huwag niyo na pong kakaligtaan na i-like ang aming video at i-share niyo na rin po ito. Like niyo rin po ang aming Facebook, YouTube, and Instagram account at JFS Petals and Services. So, see you later mga ka-JFS. Bye! Hello po, maray na hapon po. Ayan. Ay, mamay po ako. Kaya po mo. Sige na po. Hello. Paano po rin ma-on? Naka-on na po. Hello, sound check. Hello, sound. Hello, sound check. Magmamay po daw ako. Hello. Lola, paano marinig ka ni Lola? Or kahit hindi na magmamay. Lola, hello po. Ayan. Mama ko po si Ate Mitch. Kilala niyo po ako? Hindi. Ayan po, nandito po ako ma'am, Lola, kasi meron po kami sa inyong ipapakitang package. Yes! Ayan! Lola, kumusta ka po ngayong araw? Mabuti na. Mabuti, masaya ka po ba ngayon? Masayang masaya. Bakit po masaya kayo ngayong araw? Birthday ko. Ay, birthday niya! At dahil po birthday mo, Lola, may papakita po kami sa inyong simpleng package po. So, punta po tayo dun sa may sasakyan. Pwede po ba natin siyang dalhin? Okay na? So, ayan po, Lola. Meron po kami dito ang simpleng package. Meron po kami dito ang ipapakita ang simpleng package, Lola. Ayan po, ha? Ayan, tulungan niyo po ako magbilang para kay Lola. 1, 2, 3.
makita niya ang surprise niya, iharap po natin si Lola sa ating camera. Hindi lang po. Ayun. Iharap po natin si Lola sa camera. Ano po? Dalaw ka na dyan, Lula Ernie pa Japan. Yan ang service mo na pa Japan. Hello po, kumusta po kayo? Mabuti naman po. Naririnig niyo pa po ba ako? Oh, ay, ang lakas pa ng pandinig ni Mami, ha? Lola, dahil birthday niyo po ngayon, tingnan po ninyo ang mga regalong ibibigay namin sa inyo. Kasama po ang anak mong si Ma'am. Walaan niyo po kung sino nagbigay. Si Batang Tanong Garo. Yan, si Ma'am Ami Anselmo and family. Palakpakan po natin si Ma'am Ami. So, Ma'am, meron ka po dito, Ma'am Cake. Meron ka rin pong message na babasahin natin mamaya. And meron ka rin po dito, May parang Ma'am. kay Lula Ernie, Miss Universe. Na? Ayan. Ika talagang Sige, bigyan. dahil sinabi niyo Miss Universe, unahin na natin ang pang Miss Universe na sa Dahil ayon sa ating sources, si Mami Hermie, ano ba ang tawag natin kay Mami? Mama Hermie, ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa ngayong araw. Diba? May sasya na. Naiyak po ba kayo, Mami? Masaya po ba kayo? Masayang masaya. And last but not the least po, May pagtaya na sa window. ayan! Uy, bawal yun ah. Meron na po kayo dito bouquet and syempre, meron po yan tumataginting na 10,000 pesos. Ayan po. Ano po, ako na lang po. Ano po? Kasi baka po ay mahuli. Pwede bang ilagay na lang natin dito? Okay lang po. Kaya matulog. Kaya Kaya man gano'n. Kaya yan eh. Kaya yan. Manarik mapigil. Ayan. So, ayan. At mamaya po ay, Lola, tanong ko lang po, naranasan nyo na po bang haranahin? Yay! Ay! Sana! Sino po ang nagharanas sa inyo? Kang dalaga ka pa po. Mga soltero! Ibig sabihin si Mami Kang Daraga pa. Halata na si Mami Kang Daraga pa siya, talagang magandang dilag to si Mami. Ang tangos ng ilong eh. Ang tangos ng ilong. Sino po ang nagwagi sa mga nagharana sa inyo? Sino po? Si Isidro Obiasca. Siyempre, yun yung asawa ni Mami. Palakpakan naman natin si Lola. At dahil mamaya, Lola, naranasan mo ng mangharana, meron pang maghaharana sa iyo mamaya na si Kuya Gab. Si Kuya Gab, syempre. Ngayon po, tanong ko po, sino po yung kasama mo dito sa bahay? Anak mo pong panganay. Nasaan po siya? Saldi. Sa likod. Tawagan po natin siya. Ano pong pangalan niya? Saldi po. Saldi. Hello? Sir Saldi, pwede ka ba naming imbitahan dito? Ay, papunta na siya dito. Sino pa po? Pindadaan la. Si Apo niyang si Gian. Nandito po ba si Gian? Gian? Nandito ka ba? Nung nandito ka ba, nagparamdam ka? Pwede ba natin siyang tawagin? Lapit ka dito. Magrani ka lang. Pwede ba? Lapit ka dito. Ayan. Gian, lapit ka dito, be. Di ba na paglika ng girit ha? Dito ka sa katabi ko. Smile lang. Hello, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Para sa lang. Ay, maraming salamat, Gian. Balik ka na ba? Ayan, wala na si Gian. Maraming salamat, Gian. Sino pa po ang kasama mo dito sa bahay? Wala na si Sir Salvi. So, mamaya po babalikan natin si Sir Salvi. Kayo po ay mga kapatid. Ay, talaga namang magaganda ang mga kapatid ni Mami Hermie Hilma. Ay! Akala ko po ako ang maganda. Ikaw po ang sunod. Ayan, tawagin natin. Ano po pangalan mo? Aida. Si Aida o si Lorna Ospe? Hindi ko rin alam mo, Menda. Kumusta po, Ma'am?
Kumusta naman po si Mami Hermie bilang isang kapatid? Kaya niyan. Kaso si Salde, tumapa siya kaya. Biyan ni man yan. Araw na yan kayo. Yes po. Meron ka po bang mensahe para sa kapatid? May message ka po sa kapatid? Nahin na silang call mo. Salde! Nagpaparong man ba ka to? Oto, yan na. Yan na. Yan na si Salde. Opo, babalikan po natin sa Sir Sunday. Lapit ka po dito. Yan na, Noy. Maria, Hanap ka. Mano? Kabali ka. Sir, Kabali ka, Noy. Ay, magandang hapon po, sir. Ano pong pangalan niyo, sir? Akala ko po kasi si Coco Martin. Sir Saldi po pala. Hello, sir. Magandang hapon po. Kayo po yung panganay na anak ni Ma'am. Sir, kasi nabalitaan po namin na birthday niyo ngayon at hinandukan po namin siya kasama si Ma'am Ani ng mga simpleng sorpresa. Meron ka po bang naisabihin sa namin po? Happy birthday. Parayo lang. Ayan. So maraming salamat po. Short but simple and sweet. Thank you so much po, sir. Ikaw po, ma'am, meron ka po bang short message kay ma'am? Wala. Happy birthday lang. Ayan. At dahil nga tumatagat ang init ngayon, syempre po, Lola, ma'am, meron pa po tayong babasahin na message para po sa inyo. Ano po? Ito po ay galing kay Ma'am Ami, Abby, Tintin, Prince, and Akihiro. So, pakinggan niyo po ang message niya para sa inyo. Happy 79th birthday sa magayon po. 79 ang walang sumama. 79. Nataralan ko lang po kung nalaman. Dahil tanda ko man yung puti. Oo, talagang tamang-tama. Sana po mapaugmami ka sa sorpresa bibigay sa iyo. Pasensya na po kung dahil kami makauli sa birthday mo. Pero dawa dahil kami nakauli, yaon nang giraray ang pagirumdumi sa iyo. Para mapaugmami ka asin matauan yung special na aldaw ang birthday mo. Magpakusog ka permi dahil magparaluya-luya. Gusto mi maglawig pan sa imong buhay, yaon lang ako permi matao sa imo ning kaumahan. Para masuklian ko ang pagpapadakula nindo sa ko ni Papa. Namaray na aki asin pagpadangat nindo na daig ka parehas ako. Asin sa sakuyang pamilya, padangatong takama ara mo yan. Dai na magparaisip ang problema ta, ang isipan mo na lang ang sa diri mo. Mag-relax lang permi, mother. Yaon ako asin pamilya ko. Dahil ako masawang magtaunin kaupahan para sa iyo. I love you nga and I miss you so much. See you soon. Wish me lang na sa imo kaming makusog na hawa. Asin mayong kamatean. Sa kadakol pang birthday mo ang ma-celebrate kita. Padangatan mi ko ikang sobra mama. Love, Ami, Abby, Tintin, Prince, and Akihiro. So yan po ang mga makuapo niyo po. Sila po ay nasa Japan. So malayo po ang kanilang lugar ngayon. Sa kanilang sa JF Hospital Services. Ngayon po ma'am, meron ka po bang naisabihin, Lola? Sabi ni Mami, naku lang pasasalamat lang ako sa inyo. So Mami, ngayon pong birthday mo, meron ka po bang kahilingan or wish? Ayan, so maglawish ka. Basta po, alam ta na sana kaibahan sa pa si Mami. Alam ta kayo na mahalawig pang pala. Happy birthday po Mami sa imo, Lola. And dahil pa po tapos ang sa tuyong sorpresa, sa pagbabalik ta po, kakantahan ta si Mami ng happy birthday, saka po aharanaon siya ni Kuya Gam. Ano po? And mablo po siya ng candle niya. So mabalik po kami sa ilang saglit lang. And now, nagbabalik po kami para sa next part ng ating surprise para kay Lola Hermie. And ngayon mga ka-JFS, kasama ang buong pamilya ni Lola Hermie at buong mga kamag-anak. Atin na po tingnan at atin na po palakpakan ang susunod magiging part. Walang iba kundi ang pagharana kay Lola Hermie.
days, no heartache, no heartbreak. The love from grace can't stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay matanggal kahit na sandali. Ikaw ay pagmasdan, ika'y ay inabay. Walang hanggan, sana'y di masin kung nangangarap man ng buhay na makulay ang tadhangin. Minsan ay nadarama, minsan ay dinluluha. Pag na pagkat sa buhay mo ay may pagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo'y may gagabay sa'yo. Ang tanging hangal, pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, ang harap ko ay makamtan ko na. Sana'y di ka magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang tadhangin. Minsan ay nadarama, minsan ay dinluluha. Pag ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo'y ay nagkagabay sa'yo. Ang tanging hangal, pagmamahal mo. Ay nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, ang harap ko ay makamtan ko na. Ang harap ko ay makamtan ko na. Salamat natin si Mami Ana. Ayan, thank you so much Kuya Gab sa iyong harana para kay Mami Hermie. And mga ka-JFS, kasama natin ngayon si Lolo. Ano nga po pangalan ni Lolo? Ano po pangalan ni Lolo? Alexto? Alexto. Si Lolo Alexto, ano siya po ay 90 years old na. Tama po ba? 80.
86 ka na. 86 Ay, 86 na siya. Kaupin pa rin. Matuwag sa kuya. 86 at si Mami naman po ay 79 years old. Ito lang bago natin i-blow ang candle habang kumakanta si Kuya Gab. Tinitingnan ko si Lola at si Lola. Parang it's a reminder, parang na-remind lang ako na pag nakikita natin ang magulang natin na nandito pa sila, parang lang na natin sa kanila na mahal natin sila. Yun yung nare-realize ko habang kinakantaan sila ni Kuya Gab kanina. Kasi akalain nyo yung 79 years old and 86 years old ay hindi biro. At pagka umabot ka na sa mga edad na yan, talagang masalamat kitang maray kay Lord. Kaya po Lola, happy birthday po. Ayun po, mga ka-JMS, kantaan natin si Mami ng happy birthday. Napakalakas na happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan kaya Lola, Mami Hermie, blow your candle, make wish po. Ay, sweet po. Kaya na yung ilala. Blow your candle, make wish. Yan, talakpakan natin si Mami. Ayan po. Mami, masaya ka po ba ngayon? Opo, masaya siya. Once again po, Mami Hermie, happy birthday po. Wish po namin na maging masaya ka pa at umaba ng umaba pa ang inyong buhay. Ano po, maraming salamat po, Ma'am Ami Anselmo and family sa pagbibigay ng surprise sa iyong nanay. Once again mga ka-JFS, maraming salamat po. Let us love our parents unconditionally and eternally. At dahil po dyan, maraming salamat po sa inyong lahat from Cobo Minalaba, Camarines Sur. Ayan, maraming salamat po. Lola, kaya niyo po bang magbabay sa camera? 1, 2, 3, go. Bye-bye. Bye-bye, Lolo. Thank you.